So, nandito pala tayo ngayon guys sa Gensan guys, dito sa may manggahan. Kasi bibili tayo ngayon ng mangga, nag-crave tayo para gagawa tayo ngayon ng mango float o bukas pag uwi natin guys. Suputrot. Hey guys. So today is another day. Mag-adto mi og kalinan. It's because we're gonna buy Graham bar and Graham's crushed Graham and katong biscuits niya. And magpalit sad mi og chicken kaya mag-adobo mi today. Ayan guys, mga tumig kalinan kasi magbabay kami ng Graham's. Maghimo mig mango float today. So ayan, see you later. Guys, magpalit today mig tsinelas kasi yung tsinelas ko ngayon is luag kayo. Wala siya bi tsinelas diri kay ano no, si mama mo pa ito tsinelas katong mga Havayanas gani nga murag kon. Maot kayo na pagkahuman kay pag naka-tsinelas, muhang tsinelas ang suoton. Oh, unsay purpose? Kakarating lang namin galing travel guys. Bibili kami ngayon ng Graham and kasi nakabili tayo doon sa Gensan ng mango. So ayun na nga everybody, nagsakay na kami ng tricycle, papuntang Kalinan. Guys, nandito na tayo. Kani, maguha. Ay, dito deh. Tag 42. Dalawa lang. So, walang crushed Graham. So, ito na lang bilhin natin, friends. Magbili tayo ng 4. Okay. Ang Graham crush or mga tuta dito sa Pikas. Tara. So, change muna kami ng store kasi kulang yung mga ano nila dito tinda. Doon na lang tayo sa iba. So, bibili muna tayo ngayon ng tsinelas ni ate. Move na akong ganahan. 5,200. Christmas na. No? Wala. Kanil lang. Sumpay na siya. Pero mas nice to. The blue, no? Mas nice to blue. Mabuha na pala ito. Matay kwarta. Tindot siya, te. Puhaan niyo eh. 4.9. Guys, money siya ang price. 4.9 lang. Sa una 5.1. So, ganahan ko ani. So ngayon, bibili muna kami ng tsinelas ni ate kasi wala na, naubusan na si ate ng tsinelas kasi kinain niya guys. So ang gusto ni ate is itong ito. Wala na. Nawala na siya. Puti man to. Kanay mo ha? Dako. Bili muna kami ng tsinelas ito. Tingin muna kami dito guys. Sapatos pala. So wala mang napilian sa ate friends. So aalis na lang kami. Pupunta kami sa laing store para bumili para mangita ng ibang tsinelas.
220. Naman ay sa isa na. So, tinan niyo, friends. Ang resibo na da. Tulo lang. O niya, isa ka Graham ka to. So, tana. Sige lang po, anong, isa lang ka kilo. Kani pila? 285. 285? Mas mahal siya. Isa lang ka kilo, anak. Ay, wait na. Manay dari dat. 213 eh. Nanong nalahi? Pariha lagi. Alay, may usahan sa player. Ah. Mulyang eh. Kana parihara? Oh, pero lahat sa barcode mo. Oh, half-half lang. Half lang. Half. Half-half lang, half-half. 1, 2, 5. Lo, beliin mo? Oo. Sigurado. Ikaw ang ika't-anak eh. Anak-anak? Pagkatapos ng manok, gatas na naman ang ating bibilhin ngayon. Hey guys, today is let's eat. So nag-buy ko dito og chicken, lechon manok sa Homey. And wala ako film ganya cause maglalahi mi og ni mama. Ako chicken. I'm no? And chicken again. So let's eat. Hi guys, today is I have the mangoes. And na siya mga reject siya guys. Tanggalan nato siya mga daot. Hindi matag mango float right now. Okay, so I have here the mangoes. So, slice na to na siya. Putang tag gatas later. So, hey guys, today is I have here the ingredients sa ating mango float. So, first is the Graham bar. So, Graham crackers pala, guys. Grahams, okay. Next is the crushed Graham. And lastly, cowbell evaporada. So, this will muna itong gamitan today. So guys, nakulang yung ingredients namin. Wala pala kami Nestle cream. So, anong gagawin? Bibili kami ng Nestle cream, guys. So, I have here the milk. I'm gonna pour it here. Sablong sang Samsung. Ting exam na ba na mo? Hindi din ako mag-study. Tama ni. Kamis ba din yung Nestle cream? Mayubo pa dyan na. Ah. Abang mo lagi.
Lapit pa mayabaw. So, nako here. Nga nila dito magkaon og mango flow. Kuha kag mangga dere, tapos to sa dere. Kumara na sa ingredients, guys. Our ingredients. Nestle cream. I have here the ingredients, the mango graham. Ay, mango graham. Ano pangalan na niya? Graham crackers, the mango, and the graham, fresh graham. And lastly, ito ang milk, guys. Ito daw? First step, magkuhan ka, butang katong kuan, milk. Milk? First, maglagay ng graham. Graham. Taka, dapat kuhan ko to milk. Sige, gugo na. Basta kayo makauna siya. Diba dapat fresh graham? Milk siguro. Di ba lang mangga? So, lagay natin yung cracker. Pagka napunta na. Oh, ano? Ramuka na to video gapper, guys. Toy. Lagay na natin ang crackers, guys. Guys. Katagal maning camera good. Nato nga ako, mali mo. Napaman yung space sa kilid. Tagalig mo, mag-bisaya ka. Tagalog ako, guys. Akong tiyan ba? Kasi gano'n, kurrrrk. Grabe, madugay ang putanin mo. O, sige, guys. Tama na to, guys. Tighan kay reklamo ato ang tigtanaw, tag mango. So, maglagay ng mango. Mga kaan lang. Atik-atik yung mango lang, guys. Atik-atik. Guys, feel na ko, guys, na ang mangga na mo. Kaya naman ito ilalahig color. Ang isa tamis, ang isa aslong feel ko. Ay, okay ra na. So, let's add the milk na, guys. Wow. It's so... Guys, I feel like, guys, hindi siya tamis-tamis. Tama na, guys. You know, the Nestle cream, I think, ano na siya? Syrup. No, that's normal. Ayan. So, lagyan natin ng curry hash. Chicory hash. Curry hash! Lagay So, na. guys, madami kaming mango. Hello, Kelly. Kelly, Kelly. Kelly, Kelly. Guys, look. So, it's very delicious na. Pero, simple lang po ito. Walang ka... Kuha lang din siya, oh. is binhod. Graham bar. Graham crush. So look, guys, this is the finished products.
Look, this is the mango flutes a la Lian. A la Lian. Guys, I feel like it's tabang. It's okay. Ito na guys, nag-shoot na. Perfect. Perfect too. Perfect to... Kani ako guys. Taka, mili pa ka tagan sa Ako mamalo. guys. Ma'am, don't touch. So ngayon, naguha na naman kami ng another lunch bag para kay na Mamalo guys. Kasi No guys, this is mine. bigyan namin si Mamalo doon sa I'm bukid. gonna bring this to... Saba kaya kung kauban dari I'm gonna bring this to boarding house. No. Wala pa man. Look everybody, tama lang dyan talaga yung lunch bag na kinuha namin friends para sa isang mango float. Ang yung size ba, tingnan nyo. Mama. So guys, ngayon is na 3 layer lang ning kuan na mo ni buhat dari sa isa ka lunch box. So, ang sobra, ilagay namin muna dito, friends. Lahat na lang namin para okay ng lahat. Tapos, malagay na sa ref. And, makain na natin. So, kunti naman lang. Ubus na natin to lahat. So, ito ang ating panghimagas mamaya. So, I'm very excited to eat this, guys. Because, you know, wala lang. Naisipan lang namin gumawa nitong graham mango float. Tapos, ilagay na natin lahat, ubusin na natin lahat, o diba, ubus ang lahat. And, wag mo ubusin yan lahat. Uy, dito man. Ilagay mo to yung Pili ko gamay na. iubos mo na lahat, guys. Pili ko gamay. Kulot, hello, my cutie pie. Cutie pie. Ako ra. So, ilagay na namin to lahat, friends. Kasi, ilagay mo muna doon sa puro na lang lagay ng mga istorya natin doon. Lamamalo. Butang sa rep. Sa babaw lang kay para dali makuhaan. Ayaw. Si, Lang gatas. guys, pabigamay. Tabang gapon. Hindi matabang. Oh, tama na. Kunti. Kulot kasi ho. Ubus na natin to. So guys, that's it for today's video. Don't forget to hit the button and don't forget to like and share. Bye-bye.